guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I'm going to unbox what I have ordered from Lazada. It was 3-in-1 aloe vera. It comes with toner, soothing gel, and filling cream. I also ordered another 3-in-1, which is Jacklyn Hill eyeshadow palette, 35 colors. 12 pieces of mini brush, and Nude eyeshadow palettes in 18 colors. I ordered it from the same shop para isang shipping fee na lang. Ito na nga pala yung in-order ko sa Lazada. 3-in-1 makeup set. Jacklyn Hill palette. Ayan to siya. Meron siyang plastic para cover dito sa... Tsaka ang ganda ng mga shade niya. Mamaya tatry ko yung mga shades nito. May kasama din siyang Nude palette. 18 colors naman din yung shadow niya. Ayan. Mayroon siyang salamin. Unlike dito sa Jacklyn. Pero ang gaganda ng mga shade niya. Ito naman para mga shining, shimmering, splendid. Then, brush. 12 pieces siya. Sinubukan ko siya sa balat ko. Ayan, pinahid ko. Tingnan nyo guys. Ang ganda niya mga sis. O diba? Ang ganda-ganda. Lalo na yung mga may mga pag-glitters. Magandang pang-aura yung mga besh. Mga sis. Siyempre, tinry ko rin siya sa aking Tesla. Bala ko rin kasi sana mag-makeup tutorial. Kaya lang wala pa masyado akong gamit. Kung merong gusto mag-sponsor dyan, baka naman. Abangan ang part 2 kung saan gagawin ko naman ng video itong aloe vera ng Nature Republic, natural skincare at history of beauty.